Aksyon! Balita! Before we start the session, Lawan misalnya, you can remember. But now, kapag punta na ako yung mga grupo ko na to. Sinert, kumahan ko na ako. Si kaling akong amigo si Jake. Nagkakauban ako mini, governor na ko. Dahil si Jake, board member. I think, more or less term na taron, Jake, no? Si Chaco, PCL president, dahil karoon na yung number 1 board member. And then si Honorable Sabat, nakakita rin ko mo personally. Kaya kung katong nagampahan niya, paano sa mga pictures sa mga campaign materials. So, I'm happy to learn ikaw bigay si board member Sabat. And congratulations. Si Atty. yung Popoy, taga 3rd District kami Popoy. Sa una, kauban kami, kung siya Bayawan, board member ko. So I understand fully the situation of the politics in Negros Oriental. Ingani lang ko din. Dahil si Carlo, ako na yung adopted son. Si Carlo. I'm happy also na nakatawag yun din kay at least immature din siya. Nagputan. Naliwan na pali kayo. Si Adam, ato ang SK Federation President, and then si Honorable Buford, ato ang council. I know, itong election, nag-sunod ako sa Facebook. O, dito na. Yeah, because during that time, nag-visit ko sa Manila ito, noon. So, nato dali karon, nung pagpahibalo ninyo, I was being proclaimed legally by COMELEC. I think everybody is amenable to that. And I'm happy to serve the people of Negros Oriental. And I am here also to extend my hand for unity. I want to work with you. Total, daling political, malabay naman eh. But I promise to you that kahit kabalo magpupuko kung sa problema ko, board member mo ko sa una. Dahil mo kung board member, murag tulog ko termino, o sa termino, Councilor League President ko, dahil 2 terms ko sa regular board member. Dahil para sa wala na kabalo, katong number 1 ko sa 2010, immediately after the election, namatay mo ko si Governor Macias, namahin mo ko vice ko. And 6 months after, namatay mo si Governor Perdices. So, kutumin mo ko Governor. So, nakabalo ko kung sa mga hinahatanon sa mga board members, kaya puro mga politiko.
unang sa dito pa ko sa Manila, una na ko na if ever magkasabot kita, matag ko ninyo allocation na 5 million sa general fund dayon sa whole year niya, whole year. And ginagawa na ko itong kwarta karon December naman ta. Ito nga na ko nakita 2.5 million and ready for your approval po kung magkasag mo suot mo. And then next year pa-identify yung mo 20% project na worth 5 million also. So this is 10 million para ako. 10 million na 5 million sa general fund, 5 million sa 20%. Hard and soft. Oo. Hard and soft. Kabalo ko nga, kamo mga board members, kabalo ko kung sa mga regulations sa kuan, 20%. Ang general fund, wala lang may problema ng general fund, kaya wala matadula lang din mo sa inyong ganahan. So sa 20%, ma-identify mo o project, kaya bawal man nga ito may mag-implement. Kaya naman tayo, Republika ini. So, 5 million worth of identification of projects sa 20%. And then kang price ko, naanak ko times 3. Thank you for that. Thank you for that. 15 million, 30, ha? Okay. 10 sa third district, 10 sa second, 10 sa first district. So, maulay ako ang ipahibalo ninyo. Aside sa natayon mo na kung makikistorya ninyo kay kabalong kung mga rural tayo. I've been to this place for quite a time na, today na yun. So, ako pinag-ipasalit ninyo. Ngayon taon, ang 2.5 million, paaprubahan na ako din ninyo by next session. Identify lang ang project kung saan niya. Paano siya? Sa economic, sa general fund. General fund. Mga GO ba ninyo, mga sanay. Yung tambal. The next year, kaya lang yun natas budget at 5 million niya. Kaya tapos yun natas budget, yung masaon niyo ng for the whole year. So, muna yan po ang mahangyan ako ninyo, natutanong mo makita mo po ninyo yun kung sa'yo ipa-upload ninyo. Kabalo mo po kung ma-upload na po din ibinuha. Para din po mo maalananin. So, hangin ako ninyo magkahiyo sa rata, this is for the good. And then so far as politics is concerned, nakita doon, kaya nagkausapot naman ta, si Ikay, unahan naman siya board member, si Ikay, akong suputaran for the first district, huwag ka itong mga tauban na to, si Jake, si Sapat, hindi na ako makita o laban. At the same time, the second district, mulaman ako sa upat na incumbent daron. Hindi ako makita o kontra. So kaya ko lang itapasalin ninyo. This is on record. On record mo siya. This is the reason why I'm here. I'm serious in extending my hands for unity. I'm serious. This is for the people of Negros Oriental. And there are a lot of programs and projects na alayan ko na ito na pagkahimuan. Ang nag-apply pa yung ninyo na katong inyong i-upload, ako lang itanaw, doon na ako'y gamay na hangin po niya na tayo pa ba nga, ipanayon na ito, tayo pa nga hangin, for example, katong abono ako na 300 million kawin. Nakita ko na mo kabilitan natin abono, ito ang sakto na yun for ginana na ito for the whole year for farmers na ito for farmers. Meaning, we don't need an amount of 300 million
class purchase abono. Kaya mas naganda na. So, instead of that, ako kinahibalo ninyo kung saan may mga re-alignments pa. Kabayan, anak, napasok mo ka yung lupon mo. Ako po na kinahibalo ninyo. At, dili ko mohimo, dili transparent para ninyo. So, that's all for now, guys. Ako na yan po ang katayuan nila. Again, salamat po kay request na mo ko kung sa tanong ko na para makalihok ko na natin may ka-check na ewan di bigyan o na hagan ako sa tanong ko na kung sa iyo magkano ni Governor Torligamo, susuporta niya. Kaya, okay, punta mo support niya. Ang apektado ko, ang katawan na ni Torligamo. Kung atong iikuan ang politics, dagat kayo apektado. Kung ano mga politics, kaya we are already elected. Pero kita na yung kadao, kaya pakita ng pagtrabaho na natin unity, executive and legislative na kwanta magpanuntan kung sa isakto napagay mga yung plano kita din sa legislative at ako ikuali sa gobernador na kasi mauyo po siya pagpanda ba sa mga yung ideas na mag-contribute na pagpintor ni gobernador na malantang gobernador magtimari ko na magbuhat ko ni gobernador, no? Kaya ko alam ko na pag-usa rin yung normal politics unya ka na politika o mag-division na nalingan mo si gobernador na kita yung nakadaog sa first district mag-support siya in this election. Isa ni daw sa second district, mag-support siya. Isa ni daw sa third district, mag-support siya. Isa ka na papuntahan mo. Kaya mga pagsubo na po ang pati. Pero nito kayo na ipamulong na to na para magka-nai kwanta unity, mag-united ka. Nito itong panigulong. No, kaya kasi po dito na patong sa Peter mga lansang niya, nagkanta kayo, mahangat siya. So, makuyon na po mo. No? Kaya basig na basig mga over tayo to, na ang katong magpapagpapag na sobra, kasi magamit pa sa laing mga programa na to. No? Salamat kayo sa amuhan ka mo na para makaliyot na matagaan budget na sa soft 5 million, sa hard 5 million. Salamat namin. Sabi na lang po kay Natay Strain, kay tulong magka-district po na po pagkasuluyan. Mawin ko sa holding organization mo ng Orliga. Tama pagkatanan na sa ikuan ni Gobernador, support nila ito, kung sa itong support ko niya. Kung supportan, Dalan ko, yan ha? Katulong ko kabulo, katulong ko yun, basta ako di mo akong expert sa agriculture office. Kung we're into improve rice production, nato rin ito. So, nagyan ako kung kuhan ninyo. Katulong ako kuha na ito, identify yan ako project dito sa inyong distrito. Bahino na ito. Ang katuwa ba ito? Bahino na ito equally for the total 3 districts. I want you board members to identify project
ato, namumay ako, ma-identify yung anak sobra. Kasi nagkaroon ako ng yung mga road completing project na tingnan dito. Kasi nasa yung mga lugar. Mga sa puminain, ibang mga opening of roads. Oo. Marami to. I want you, kailangan mo rin ko ma-identify. Ako nang i-regalo ninyo. Katungan ako rin, sobrang yun, ako ginukutan na ang agriculture office. Sobrang yun, 300 million plus for abono. For yung karoon mo, how are we going to sustain it for the next year? Mag-isot na sa to. So karoon, katunay sa surplus na to. Kaning, nahimo ko muna surplus mo na to, mulay approval sa unahan. O, actually mo na siya inundan. So, kung na-approve din ninyo, ito mabit ko ninyo, I want you, board members, to identify. Kung panaglitan 300 million to, kanang 150 million, 50 million first district, 50 million second district, 50 million first district. Kamu identify sa project. Para di ka rin tuliga. Lumapit naman nila yun eh. Kamu na yung magsabot sa within your area of jurisdiction, kamu ng mga board members ng sagot na. Kasi na ako yung mga, yes, let's go. Okay. Ano po mag-hearing? Actually, no, today, prinsipyo sa tinagman, may principle is na, yun yan ang kaayuhan sa katawuran, mao'y maging taas sa tanang mga tao. Sa atong pa, ang kaayuhan sa katawuran, okay pahimugatan. Kung iyon yan na ang programa sa namunuan nato sa probinsya, why rason mo katarungan ang munisipyo? Sa 20 katuloy na po na sa almost 20 years na nandito kung yun mo sa legislative body sa tuloy ang pag-uusap ng mga wala yung sa talikod yan na ibaba ko basta ang programa kaayuhan sa katawan. Wala mo magligo, wala mo magtanaw kung insay na niya makauma ba na kong pili. Kaya doon ko yung mga gayon nga nandito ko ng mayor, hindi akong kauban. Naitamo na nga ako'y napili nga sa mayor. Pero kung kaayuhan sa katawan, mao'y mo patigbabaw sa mga programa sa gobyerno. Spoon ako, wala ako'y noong pumubaba sa mga salita. Ay kaya akong